Full knowledge of the legal consequences. Of the legal consequences. Should I violate this oath? Should I violate this oath? Ang finalist, yung violation ng Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016, RA 10845, ano, Section A saka Section C. Ito yung economic sabotage dahil lampas sa threshold na 10 million pesos, ano? Kasi pag ang threshold ito na yung walang import permit or rice smuggling sa madaling salita, siyempre violation ng Republic Act 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. At saka may administrative case na grave misconduct. Sir, kasali sa respondent si Jason Aquino. Kasama siya. Ano po yung charges namin? Siya yung belatedly nag-issue ng fraudulent na import permit na kailangan. Kasi nung dumating yung bigas, contrary do sa provision sa batas, walang import permit. So talaga smuggled. At saka lahat ng remedies, yung mga extension, lahat na exhaust na yon lumampas. And yet, nag-issue pa siya para maremedyohan pa. Pero even that, expired pa rin. So, saka may order na ng abandonment, forfeited na in favor of the government, meaning to say, na-defraud o na-disadvantage yung gobyerno dahil dapat kumita yung gobyerno ng at least 34 million pesos, yun ang equivalent. Eh, hindi naman kasi nirelease yung bigas, pinayagang ma-release ni Commissioner Faeldon, dati Commissioner. Yes, isang transaction yan, dalawang shipments yan na magkasunod. Sir, for the record lang, ano yung pinaka-liability ng former Well, economic sabotage under RA 10845, life imprisonment ito at saka non-available yung offense. Ano? No, he did not just fail to do it, but he allowed the release of smuggled rice. Ganon kasimple. Isang kaso lang po ba? O meron pa mga susunod? May mga susunod pa, definitely. Kasi nga, mahirap mag-ipon ng dokumento, lalo sa customs, nawawala mga dokumento at yung mga ibang active ng mga customs officials and personnel, medyo atubili sila na magbigay ng affidavits. Dito, may dalawang testigo rito na siyang tagaroon mismo mga customs. Sir, po kayong papel ni Faeldon dito, meron ba siyang nakukuha dito out of this? Yun ang dapat maipaliwanag kasi hindi naman siya pipirma o hindi naman siya magre-release siguro kung wala naman pakinabang. So, hindi ito personal kasi, di ba? Personal ito from the point of view na gusto ko i-prove yung aking point do sa aking privilege speech na china-challenge niya. No? Alam mo, I've talked to a lot of customs people, deputy commissioners, mga directors, na kasama rin doon sa listahan ng TARA. And yet, sila, humbly, ina-admit nila na may TARA, although hindi na namin pag-usapan yung kanilang participation for obvious reasons. Pero sila nga ay nag-provide sa akin ng ibang mga dokumento na pinag-aaralan namin ngayon. Katunayan, itong mga dokumento dito, bago namin na-kompleto, nanggaling din sa mga present customs officials na hindi na nagugustuhan yung pagiging hipokrito ng dating boss nila, si Faeldon. No? Dahil makikita nyo, kung mababasa nyo yung complaint affidavit, yung vileness at saka yung hypocrisy ni Faeldon na nagmamalinis, hindi niya pwedeng i-claim dito na maaring nawaglit niya, kaya napirmahan niya yung release. Dahil kinabukasan mismo after in-order niya yung release o pinayagan niya ma-release, nagtestify siya sa Senado at yung eksaktong mga binayulate niya sa kahapon, yung pagdinig ng sa Senado, yun mismo dinidetalye niya. So alam na alam niya yung kanyang binayulate dahil isang araw lang ang pagitan. So marami pang darating na kaso sa kanya. Kaya yung lahat ng paghahamon niya, ito na yung katugunan. No? Because I will not take it sitting down also. Na ito hindi in retaliation sa kanyang mga ginagawa, kundi just to prove my point. Ano? Kaya may nagtanong sa akin minsan, bakit mukhang obsessed kayo? Yes, sabi ko, obsessed ako to prove my point. Kasi I raised this issue and he keeps on challenging it.